So hello what's up mga Jay vlog welcome ulit sa panibagong video And for today's video, another phone comparison na naman tayo between sa mga mabibentang iPhone sa Green Hills iPhone 11 versus si iPhone 13 Ano kaya magandang i-purchase ngayong 2024 going 2025? Tara mga Jay J-Vlog, check natin So, ayan, pang malakas ang phone comparison na naman tayo. And for today is iPhone 11 versus si iPhone 13. Itong mga smartphone na to ay mga mabibenta sa Green Hills, including the iPhone 12 and iPhone 10R. Pero syempre, unti-unti tayo ng mga phone comparison. At matik, may mga nagde-decide bumili ng iPhone 11 or iPhone 13. Nagde-decide sila ano ba, ah, mag-11 ba ako na mas mura or mag-iPhone 13 ako na medyo konting dagdag. Unang-una, saan ba tayo bibili ng mga legit iPhones? Wala na iba kundi sa mga nire-recommend nating shop. Unang-una -una kay Ate Mayet sa CMB Gadgets and of course sa ZMB Cellphone and Accessories kay Ate Annette. At yung mga store sila, nasa description box. Click nyo na lang yan kung interested kayo mag-purchase sa mga iPhones. Sabihin nyo lang, napanood nyo dito kay JVlog. Automatic yan, 500 pesos cash discount ang bibigay ng mga shops na yan. Okay, usapang iPhone. Unang-una, the iPhone 11 ay narilis yan noong year 2019. At iPhone 13 ay narilis noong year 2021. Meron silang isa iPhone na nasa gitna which is the iPhone 12. So 2 years ang kanilang gap when it comes sa generation. Kaya ano, maganda rin naman sila i-compare kasi hindi naman sila nagkakalayo rin ng uh, generation kumbaga hindi sila sobrang layo at when it comes sa presyo, medyo malayo. Uh, kaya nga tutuloy ako ay mag-decide kung ano bang perfect i-purchase. Presyo muna tayo sa pang-presyo iPhone 11, meron pa yung 64GB ngayon, of course. Siyempre, yan ang pinaka-minimum na storage before na pwede natin ma-purchase sa iPhone 11. 64GB ay naglalaro sa 13 to 14,000 pesos for the iPhone 11. Uh, 128GB sa 15 to 16, tapos 256 sa 17 to 18,000 pesos. iPhone 13, naglalaro sa 128 is 23 to 24, 256, 26 to 28,000 pesos, mga ganyan. So kung makikita nyo, medyo malayo o oh, ano natin, compare natin yung 128. 128 talaga, uh, sabihin natin sa iPhone 16, ay iPhone 3, iPhone 11, nasa 16,000. Tapos sa iPhone 13, nasa 24,000. So 8,000 pesos price difference. Hindi naman ganun kalayo yung kanilang price difference. Pero syempre, sa mga iba nating consumers, ay napakalaking bagay ng iPhone, ng ano, ng 8,000 pesos. Kaya talaga sila nagde-decide ng sobra or talagang very meticulous sila when it comes sa decision dahil malaking bagay din ang 8,000 pesos sa mga ibang consumers. Kaya tinutulungan natin sila mag-decide. Specs tayo. Usapang specs. iPhone 11 versus iPhone 13 when it comes sa display, syempre, mas maganda yung iPhone 13 or advanced. OLED versus IPS. Syempre, mas maganda OLED pero both phones naman ay support ng 60Hz refresh rate e even the new iPhone 16 ay 60Hz pa rin 'yun. Uh both ay merong screen size sa 6.1 inches so both screen size naman is okay. Uh completely designed back type tayo sa iPhone 13 compare sa iPhone 11 na uh, curve design siya. For me I'll go for the design ng iPhone 13 if Ip prefer ko 'yan mas maganda, mas compact, mas lightweight compare sa iPhone 11 na uh, Sober, super old school na yung ganyan design, di ba? Camera system, tingnan nyo naman, diagonal, tayo sa iPhone 13, iPhone 11, sir, ano, uh, vertical pa siya. Pero when it comes sa megapixel ng camera, both ay pareho lang. 12 megapixel main and 12 megapixel ultra wide camera. Pero sa iPhone 13, meron tayong mga nabagong mga features tulad na lang ng very famous ngayon na ginagamit natin cinematic mode, di ba? Napaganda ng cinematic mode, mga ka vlog So, yan yung makukuha natin sa iPhone 13. Next is, of course, the connectivity. 5G na po ang iPhone 13 compare sa iPhone 11 na 4G connectivity. Sa chipset, Apple A13, bionic chip tayo sa iPhone 11 iPhone, Apple A15 Bionic chip sa iPhone 13. So, when it comes sa iOS update, si iPhone 11 kasi isa sa second bottom list na siya when it comes sa generation ng iPhone. Kasi ang pinaka-bottom is sa 10R and 10S series, tapos iPhone 11 series is sa bottom list na ng OS update. Kung ako tatanungin, when it comes sa iOS 19, malaki pa naman yung chance na ma-update pang iPhone 11 sa iOS 19. I think ang mawawala lang siguro next year is the iPhone 10R or the iPhone 10S, 10S Max series. Pero the iPhone 11, matik baka ma-support pa yan ng iOS 19, kaya Uh, matagal pa naman din magiging relevant sa market yung OS ng iOS ng ano ng iPhone 11. Pero si iPhone 13 definitely matagal pa yan magiging relevant or matagal pa masusuport yan sa market. Kaya asahan nyo when it comes sa OS update support, eh mas matagal pong uh, magiging reliable ang iPhone 13. Pero when it comes sa usapan chipset performance, why syempre mas malakas ang Apple A15 compared sa Apple A13. Pero in ano in actual usage naman, iPhone 11, hindi pa po mabagal yan. Maganda pa yan gamitin. Very snappy. Support pa ng latest OS. Napakalinaw ng camera. Kaya marami rin, ano, nagkaka-interest talaga sa iPhone 11 ngayon. Kasi super mura. At hindi siya, ano, hindi siya, hindi pangit yung specs na ma-offer niya. At, ano, yun nga yung chipset niya is very snappy pa din. So, syempre, when it comes sa buying decision ng consumers, ang una nilang priority is yung price. Siyempre, budget. Kung ako tatanungin, dito sa dalawang smartphone na to, when it comes sa price talaga, maganda pa naman i-purchase ang iPhone 11, to be honest. So, yun nga, makakuha na lang kayo nyan ng pre-love na 16,000, 15 to 16. So, sobrang, sobrang, mura na. Tapos, iPhone 13 nga, isa sa 23 to 20, kung magdadagdag lang naman kayo ng konti, definitely go for the iPhone 13. Masami na siyang advanced features na hindi natin makikita sa 11, tulad na lang ng connectivity. Kasi yung iba talaga habol is the connectivity. Connectivity kasi ng 13 is of course 5G. Compare sa 11 na naka 4G pa tayo. Nagsimula simula ang 5G sa iPhone 12 series. Pero yun nga, tulad ng sinabi ko, konti lang naman, 8,000 pesos na naman, konting ipon na lang. At kung gagamitin niyo rin naman as an investment, di ba? Syempre, iba, is investment ang smartphone. For example, lahat for content creation, uh, online business, mga ganyan. Siyempre, iPhone 13 is good to go na yan mga j vlog Mas okay siyang i-purchase. Definitely going for 2025. Kung i-compare mo siya sa iPhone 11. Ha? At tingnan nyo nga, ulitin ko, 8,000 na naman ang kanilang uh, difference. Konting ipo na lang, mag iPhone 13 na kayo na mas maraming jump-up na specifications. Pero, siyempre, hindi natin kakalimutan yung ibang perspective ng consumers na hanggang dun na lang talaga yung budget iPhone 11 na 128 gigabytes na 16,000 pesos or 15, 15 to 16,000 pesos yung ganyan yung range ng iPhone 11. Going 2025, definitely mga ka J-Vlog, sulit pa naman ni-purchase, lalo na mura-mura na yung iPhone 11. At iba kasi, mas pini-prefer na rin ng 11 compared sa 10R. Kaya, sa mga nagtatanong lang, ito lang kasi loads yung ano yung budget ko eh. Pwede pa bang 11? Or ano talaga, mahirap na ba tong gamitin sa 2025? Definitely mga j hindi. Maganda pa naman gamitin ng iPhone 11. Unang-una din, ang habol ng iba is of course the camera itself. iOS 19, mating support pa yan. Malakas pa yung Apple A13. Nakapaglaro na ako ng mga modern games today dyan, including MLC, OD, Farley 84, Genshin, at marami pang iba. Pero kung ako tatanungin, kung magpa-purchase kayo ng 11, go for the 128GB na lang. Yes, mura yung 64, 13,000. For a, ano, casual consumers lang. Yung mga konti lang naman ginagawa sa smartphone. For example, ako, yung iPhone 11 ko na 64GB sa sa tita ko, hindi naman siya nagreklamo sa storage kasi ang ginagawa niya lang naman doon, nanonood, no, Facebook, konting pictures, ganoon lang naman. Pwede ka sa ganung perspective, okay naman yung 64 dahil pwede naman ma-expand yung storage via iCloud. Pero kung isa kayong ano na talaga, main phone, power hungry sa multimedia and of course sa games. 128 gigabytes good to go. Pero asahan nyo, alin man sa dalawang smartphone na to bibili nyo, expect nyo yung battery talaga ay hindi ganun kaganda. Mabilis talaga sila malubat, lalo ng mga base model ng iPhones. Expect nyo na yan. Pero syempre, nagdedepende pa rin yan sa ano, consumer's usage. Kasi yung iba, nagtatakang bisong malubat. yung pala naglalaro. Mabilis talaga malubat, including yung mga ibang Samsung din na flagship mauunat, oh, yes, yung mga bagong labas ngayon na entry kasi 5K mga battery niyan. Pero kasi nga habulin nyo sa mga ganitong flagship smartphone is of course, the performance itself, yung chipset, very snappy. Pero yung battery lang talaga magiging main na kalaban nyo sa mga smartphones na to, including the iPhone 13 and iPhone 11. Yung ano ko nga, yung iPhone 16 ko nga, mabilis yung malobat eh. And the iPhone 15 Pro ko. Kasi yung mga battery niya, nasa 3,000 plus mAh lang. Kaya kung gusto niya ng mga mga kunat na battery, Siyempre, meron tayong mga ibang alternative way tulad na lang ng Plus and yung mga Pro Max versions. So, so hopefully mga ka j itong video na ito nakatulong sa inyo sa inyong buying decision when it comes dito sa dalawang smartphone na to iPhone 11 or the iPhone 13. Again, sa baba tayo bibili ng mga legit iPhones, wala na iba kundi sa mga ni-recommend natin shop. Unang-una kay Ate Mayet sa CMB Gadgets and of course kay Ate Anet sa ZMB Cellphone Accessories. Yung mga links sa kanilang Facebook pages sa sa description box, click nyo na lang yan, sabihin nyo lang, napanood nyo sa vlog, automatic yan. 500 pesos cash discount ang ibibigay ng mga shops.